Pedro. Tinugiyo kang Jesus ni Simon Pedro at imetong pang alagad. Pagkilala niya yung kapulting pari, ikalagad ay iti. Inya may kalubyang kayabe ng Jesus, patyo na kapulting pari. Meron ko ni Pedro luwaling masbol. Ginuwalyo inalagad at kakilala ng kapulting pari. At peki sa biyani babae magbante ang masbol. Tikili limong ni Pedro, anang pekutong ni babae ng Pedro. Kawari metong pa rin alagad na rin tao niyan, aligo, anang may ibat Pedro. Marimlo kanito, inyamit na pugla ng ipus ang poding guardias at migsilabro. Nagyabi Pedro at migsilabyan. Makatalakadya pangurin at magsalag ka rin ni Pedro, kitak niyo. Kamanuwari metong ka rin alagad na, aligo manang nagibat Pedro. Kitnana na naman ng metong ka rin ipos ng mekapunting pari. Kamaganak nenitang tinagpis na balubog Pedro, aliwawari iko'y ikit kong kaya benot kimulahan, tepayalyan ang pasabayong Pedro iti, at kanita mo rin tinulaw yon na tacho. San Pedro at yung pamanya sa garing pamilya pinsalan. San Pedro, kalibot na nito, Jose Arimatea, kay kasabi niya ang Pilato, indang kena Jesus, at pinitulutan ng Pilato. Inya may koya at kinuha ng indang Jesus. Tinukiya Nicodemo, magdalayang isamot amira at aksipan, at titimbang may apat ako ng kilo. Kinuha ng indang Jesus, at kailangan isamot amira at aksipan, binalik telang ang ulo. Makayag pang iting Calvariandaring Rubio, at pinulahan iniwal ng buhay pinako Jesus at parinig at inibayang pagtukan ng Eva Legani. At pinakalingalgon ng kanita yung pamagsadyada rin Rubio at uling malapit naman itang pagtukan karinde kito ni Jesus. Isan ni Kabino at yung pamagsadyada rin Maria David Odamina. Ebong abalo, ang kapitayang pagmula, ipalera-rera, ebong abalo, nilag-iwang natin. At inyong kapatag ang nilag-iwang kaniyo, iwag-luki, itinarap kaniyo, at may pinagdamang tutuloy. Ang nabalo niya sa aking natin, kung kapalaog ang sukat ng natin, ang nanapit ng Jesus sa abalo. Santa Maria de Betania, nang bago ni Jesus kay Betania, ang balay ni Lazaro kapag sa ng Negro, igsantang din atinat karini
iti kinbuaklo. Sinimalmal ng Bangulo king kabilugan abalera. Warning ni Judas Iscariote, neto karinalagad ng Jesus, itang uniktak silkuya. Sinabi niya, bakit emi pisalingan mong dalan na sa laping pilak iting pabangalo, at mi pamyelas sa ding abli karing pakakalulong. Sinabi na iti, euli atin niyang malasakit karing pakakalulong, nuneuling mapanakoya, yoy kusorero da, at kupupit yo karing sa laping ingatan. Kunin nga ng Jesus, eyo takya naman, paburinig dagta na iti para kinaldo ni kanakang pangakutbut, kaya dayula kabang panahon in pakakalulong, o habang panahon in kaya bayulo. Di Santa Maria de Betania at suking pamanyese daring pamilya Edranin. San Juana de Puso, imasawa ng puso, meron pa rin matiwala ng Herodes ang Diyos. Meron pa rin mabayang pagkakalaban ng Jesus ang nagkakarito ng galena ang pagsasama. Iyon, pambero na walang tabayo, punuhin ng Jesus ang ikalagan ng karelang pangangailangan. Subalit ang isang naglakutan siya ang pagpapalayo. Maria Salome, ang kinulisak ng masukan ni Jesus at metadyan pag-Israel. Mega bakyal ang kortina ng templo, manibat king babo hanggang king lalang. Panakip na ng kapitan na rin sundalos ang nakatalakad tunit na limpos ng makananoy ang metadyan islawa Jesus. Sinabi niya, "Tune ang taong ito, anak ni ning Diyos." Ating mapilan na babae magsumangit king Marayo, kaya bayo pareti ni Maria Magdalena, at ni Mariang Imara de Santiago, anak ni Jose, ang pon ni Salome. Tigyan dereti at silyon ni Jesus, inyang magsuya Galilea. At wala naman karintingaliwa at babaeng kinukitang Jesus, king Jerusalem. Isan na Maria Salome, at suking pamanyese dari pamilya Benjola Nagyat. Santa Maria Jacobo, Santa Maria Jacobo, inimara ni Apostola Santiago mo, ang Judas Tadeo, asawa na ng Alfio. Inyang abak ni Domingo Manito, Kamberi Salome po Maria Magdala, bitalaking pikunakutan ng Jesus, panibinang pabangalo ng bakya ng Jesus. Iyan iyon yung muna medyo sinabiyang Mary Jesus. Tatala niyang palis sa tandaan yung pamagkilos galing bakya at pikunakutan ng Jesus, ang pangkarelang akabulan. Santa Maria Jacobo, at yung pamanyese ng pamilya ayaw ni Jesus. Santa Maria Magdalena, pinwalay Jose ang bangke at binalot na king bayo mulas alienzo. Minyayang utos si Pilato na kinibere ng Jose ang bangke. Binili na king sarili ng pantuan, abayo na bagong pepalo king bato. Kalipat na nito, peparagos na yung maragol abato, bilang ko katakapang ikutan at sakay ng ulan. May lakunan makalulok ka rin ang Maria Magdalena at itang batang paktarina makalulok lang harapan ng pagkutan. Santa Maria Magdalena at suking pamanyese daring pamilya Jesus. San Juan Apostol, sin panahon na ito,
halos at biglang liwalang daya ang pagkaroon. Ikmena ang kawaliti, yain tutuo, isasabyana, at bago natin natutuan isasabyana, at maniwala kayo. Mepalyari iti, at matupad isasabyana, kasulatan. Alam kapatid, manipalimulo na, at sasabyana naman, alam kasulatan. Lawin mo, tinatawag na kanisgan. Hindi rin malabag at patutunan ng mga bagay at yan naman ang simulang pinili at talong naman ito sa Sibyan. San Juan Apostol at yung pamalisya na rin pamilya ng po kasama. Mother Dolorosa, pangitang panahon na ito, inyong anak kay Francis, mi pamulalala diktemari ng Isus king sinabi ng Simon, tungkol king anak ko. Pinindisyonan na ng Simon at nanay kong Maria, imana ng Jesus. Pinili na ng Diyos si king anak para king kapahalagan at king kaligtasan daring dakal king Israel. Makatalagayang maging tanda ay ba't king Diyos, unang nisul pagdaring kapal ataw. Makanyang lipulag isipan ding kapal, at sugatan nilang puso ni kaliputan, kasi naman ang dito ng kabuyaran. Mater Dolorosa, Ave Maria, Hey,